Balik ka rin. Hindi naman yan. Yung isang wala naman. Eta? Yan. Vibe palagay lang. Isa lang ito. Sige po. Correct. Batayan mo ha, ba malaglag. Gigilid mo. Gigilid mo. Huwag mo naman pakagrabe. Grabe! Babae yung partner ng ano. Sandal mo to. Para hindi mabasag. Kasi pag natumba yung tumbler, Hindi po lang ano mama yung mga ano eh. Court number 2, Rita Ayan versus Watson Kirk. Kaso nga lang, ang bago mo. Pero maganda din sa akin. Ano yun? Tinulugan nila. Kasi lalabas na lang ng highway. Highway na lang. Court number 1, Mariel Randy versus Lieutenant Marjo. Mobi ko bumaba. Kailangan din bagong lumabas sila. Trainer, nag-trainer ka. Sila yung yan yung mga gamit. Marami pala sa napaka-ano niya. Kaya nagpe-pending na hindi nagkakamali. Dahil mo ba ito? Wala, at binibigay ko yun.
Hindi na. Kaya ilang taon na kami naglalaro. 2013 kami. Bago nag-plan. Tapos nare-renta ko. Kita ka doon. Kita. Pero nakatakit din. Takit? Kita. Kita sa set. Hindi nakikita doon. Ayan. Kita ulo mo. Ano? Dalawang divers. Dalawang divers, dalawang jumpers. Double? Alam ko, mix lang eh.
Kaya dalawang araw. 18-19. Ay, di ko. Hindi, 18-19. Parang Mga ganito mo. Ang init. Player number 5, Dwayne versus Hussein Bentley. Player number 1, Gates Seth versus Ivan Rosemar. Player number 1.
Court number 2, Janet Rao versus Megan Sun. Court number 2, Janet Rao versus Megan Sun. Manuel, number 2. Damay-damay na. Pati kakampi. Ay, tama? Ano? Ay, ba bang ano? Ito yung mga Junilin na nakanak. Junilin pa ba? Ay!